What's up guys? It's your boy Josh, and bago ko kayo kwentuhan kung paano nga ba ako pumasa sa board exam, samahan nyo muna ako ngayong araw, okay? Let's go! Sometimes I wish that I could just quit, but then the other times there's nobody better than this, even though you never listen. I guess I would have never bit your time, except for that first night, the two kids under that moonlight, the 8 McDonald's and midnight became the best of friends. I remember our first time in Barcelona, that morning I was so hungover, I never thought that I was You say that I'm just too much, but then the other times feels like I give you the world and I won't give up. Oh, I never listen and I take too long, and I guess I would have never fit your song, except for that first night, the two kids under that moonlight. Hi guys! Thank you for joining me. Yan, nakita nyo naman kanina, no? Kung gaano ka busy, kaya di na ako masyado nakapag-vlog. But anyways, let's dive in for today's video. In this video, I will share with you 3 tips na pwede nyo magamit once na nagre-review na kayo for the RE board exam. Bakit? Top-notcher ka ba? Disclaimer lang po, I'm not a top-notcher. If I'm going to evaluate myself, I'm just an average guy who passed the board exam through faith and hard work. But I believe that it doesn't mean that I cannot share some of my experiences, especially sa mga kagaya ko na hindi masyadong deep ang foundation pagdating sa mathematics. And if you want to know my journey on how I became an engineer, just click the link on the description box below. Ayan, so short background lang po tayo. I graduated last May 11, 2018, pero April pa lang naka-enroll na po kami nun sa review center. By the way guys, there are a lot of review centers na pwede nyo pong pag-enrollan. Usually yung mga schools, yung mga school colleges na pinag-aaralan natin or pinag-aaralan nyo, eh, may naka-tie up na pong review center dyan. For example, yung school namin, in-endorse na kami ng professor namin dun sa review center. I think, multivector. So, yun, multivector review center. So, in-endorse na kami dun nung professor namin nung college kami. So, para sa mga gustong mag-board exam, you can go to multivector. Pwede nyong i-check yung mga, yung passing rate, no? Or yung mga, kung sino yung mga nagre-review sa kanila. And pwede nyo rin i-check yung ibang review center. So, pero syempre, nasa estudyante pa rin yan, nasa sa inyo pa rin yan kung saan nyo gusto na mag-review or kung saan nyo mas afford. Kasi I think parang may discount ata pagka doon ka magre-review sa affiliated ng school nyo. So ayun lang, pwede nyo naman ma-check yan. Ayun, proceed tayo sa tip number 1. Know your study routine. We only have 3 months to prepare for the board exam. So on our case, graduate kami May 11, 2018. Yung date ng exam namin noon, magta-take kami September 2018. So, ang date ng exam namin noon September 1 and 2, hindi ako nagkakamali. Saturday and Sunday. So, Ayun, based on my personal experience po, yung study routine is very crucial kasi dito po nakasalalay yung kung paano mo matututunan or kung paano ka matututo sa mga topics na inaral mo at sa mga problems na sinolve mo. And ayun, I suggest na habang bata or habang nasa college ka or much better if nasa senior high school ka pala ngayon at pinapanood mo tong video na to, much better na nagseset ka na ng study routine mo or at napapractice mo na to from time to time kasi para hindi ka na mag-cram, no, sa mga darating mong examinations, no, sa pag nag-review ka na during your review days kasi pag naging habit mo na tong study routine na to, mas madali na lang sa iyo ang matuto kasi maniwala po kayo sa akin, 3 months po, napakaikling panahon po niyan para mag-prepare para sa board exam. Naalala ko noon when I was in college, nagre-review po ako noon one or two days before the exam. Kaya yung mga natututunan ko po noon, yung learnings ko is good for 12 hours lang, no. Kumbaga sa MLA may trial card. No, so for example po, para mas magets ninyo, nung college po ako, kapag meron akong exam kinabukasan, natutulog na po ako niyan between 8 to 9 p.m. no? Kasi tapos ang target kong gising noon alas 3 ng umaga. Kasi ayoko po yung nag-aaral tapos puyat. Hindi po siya effective sa akin eh. So ayun, kailangan alam niyo rin po yung sarili niyo kung ano yung best time na natututo kayo pag nag-aaral. So in my case, mas natututo ako pag madaling araw hanggang umaga, no, wala nang tulugan 'yun, dire-diretso. Kaya maaga ako natutulog. So ayun, 8 to 9 dapat between 8 to 9 tulog na ako niyan, tapos gigising ako ng 3 AM para mag-review until 7 AM kasi yung exam namin 9 AM. Ayan, so at least meron kang 2 hours na allowance, no. So ganun ko siya binabalanse. Pero syempre hindi naman nasusunod 'yan. Minsan nagre-review ako until 8 kasi malapit lang naman ako sa school. So depende sa iyo, tatantyahin mo din. So, no, there are times na sa ganitong klaseng routine, there are times na napasado. Pero most of the time, bagsak. Kasi kulang sa preparation, no? Kulang sa preparasyon. So, I do not encourage this kind of routine kasi unang-una, nirarush mo yung utak mo. Eh, nirarush mo yung utak mo na matuto. Eh, hindi naman ganun kadali mag-absorb ng information, no? So, kumbaga ba sa pag-ibig, eh, nanliligaw ka tapos gusto mo, sasagutin ka kaagad ng nililigawan mo. So, hindi ganun yun. So, ganoon din sa pag-aaral. Gusto mo, kumbaga, nag-aaral ka ngayon, tapos yung utak mo, gusto mong matuto agad yung utak mo kasi may exam ka. So, hindi ganoon yun. So, kailangan ng mahabang preparasyon. So, wag niyo na akong gayahin, no? Kasi, tapos, nung review days ko na, natuto na ako eh, nung college, lagi ako nagka-cram, pero gusto ko, sa review days ko, dapat organized na. Ayan. So, kaya nung review days ko, yung schedule ko na MWF, which is Monday, Wednesday, Friday, gising na ako niya ng 6 a.m. para mag-prepare. So, kasama na dyan yung breakfast, yung devotion, worship, ganyan. Tapos, maliligo. So, minsan din ako naliligo. Pero importante na maligo ka, magbihis ka. Kasi, kumbaga, practice mo yan para at least condition na yung utak, condition pa yung katawan. So, importante yon. So, and then yun, gising ako 6 a.m. Tapos, 8 to 5 p.m. start na ako niyan, self-review. So, kasama na yung lunch break dyan. Nagla-lunch break ako noon, actually, 11. Nagla-lunch break na ako ng 11 kasi pag nag-lunch ako ng 12, kasabay ko yung mga nagre-review din sa mga review center kasi nasa boarding house ako noon eh. Tapos pag 11 kasi wala pa masyadong tao sa mga karinderya. So, pag 12 ako nag-lunch, ayun, marami ng tao. So, mahirap pa naman accommodate sa karinderya. So, ayun, kaya 11 ako nagla-lunch break. So, ayun, and then, dun sa pagre-review ko na 8 to 5, nagtatake ako ng 30 minutes every 2 hours. Nagtatake ako ng 30 minutes break every 2 hours. Bakit? Kasi, according to Pomodoro Technique, actually, this is, nakuha ko to sa Pomodoro Technique, no? Pomodoro Technique is a tool or approach or a method, no? Kung ano man tawag dyan, na sa pag-aaral. Kasi according to Pomodoro Technique, mas nagiging efficient yung utak natin o yung learning process natin kapag ka nagkakaroon tayo ng breaks, no, between our learning process. So dito sa Pomodoro Technique na to, ang sinasuggest nila is mag-break ng 15 minutes every 25 minutes after 25 minutes of studying. No, sa case ko naman, ginaya ko yon, pero tingin ko hindi siya applicable sa akin. So, ang ginawa ko, nilaro ko lang, and habang nilalaro ko siya, na-discover ko na yung maximum time na nakafocus ako is 2 hours. And then, after 2 hours, break ako ng 30 minutes. Ayan. So, ganun ko siya ginawa. So, nag-work naman para sa akin. Marami ako natutunan during nung ginagawa ko yung bagay na yon. And then ngayon, review ko, 8 to 5, self-review. Tapos, 5 PM to 7 PM, yan. Kasama na dyan yung dinner. Tapos, konting social media o kaya games. No? So, pero wag magbababad, saglit lang. Maximum na yung 1 hour. So, 30 minutes to 1 hour na social media o kaya games. Yan, okay yan. Tapos, minsan, bebe time. Ayan, kasi yung, during that time, yung misis ko, girlfriend ko pa siya noon, nagre-review din siya, no, for the board exam. So, ayan. So, pagka medyo hindi siya busy, hindi siya nagre-review, yan, nakikita kami. Pero kung wala kang bebe, yan, tulog ka na lang muna, no? Ayan, kung wala kang bebe. Tapos yun, by 10 PM, dapat tulog na ako, no? Yun yung kailangan yung i-disiplina rin sa sarili ninyo kasi importante na bago kayo mag-aral, kailangan kompleto tulog, maayos ang tulog nyo. Kaya, isa rin to sa mga rason kung bakit hindi ako nagpupuyat. Kasi nga, hindi ako malakas sa puyat. Tapos, pag puyat ako, parang wala sa kondisyon yung utak ko matuto. Ayan. So, yun yung schedule ko ng MWF. Ngayon, kung TTHS naman, Tuesday, Thursday, and Saturday, alam ko yung schedule ko noon, 1 to 5 p.m. No, sa review center. So, yung umaga ko niyan, yan, preparation, tapos konting review, aral-aral, tapos bago pumasok. Then, ayun, 1 to 5 p.m. yung schedule ko sa review center. Tapos, after ng review, konting pahinga, tapos dinner na. Then, after dinner, pahinga ulit konti. Then, review na, no? Yung review ko naman nito, nire-review ko yung mga topic na discuss sa review center. Binabasa ko yung mga principle behind, tas kung paano yung approach, kung paano sinolve yung problem, no? Pag di ko gets, nagre-refer ako sa books, tsaka sa YouTube. Lalo na pag math. Actually, guys, ngayon, mas madali na lang matuto ng mathematics kasi ang dami ng mga tutorials, may Tagalog pa, no, na nagtuturo ngayon. Mathematics. Nung time namin, talagang puro Indiano. Yun yung mga nagtuturo ng mathematics noon. So, merong barrier habang nakikinig ka kasi medyo hindi mo maintindihan. Unlike ngayon, may mga Pinoy na nagtuturo, no? Mas magagaling pa, tapos mas nauunawaan mo pa. Ayan. So, yun yung schedule ko ng Tuesday, Thursday, Saturday, TTHS. And then Sunday, ayan, syempre, church day, o kaya laundry day, no, after church. Tapos magpapalaundry ako niyan. Tapos nung nagre-review kasi ako, nagrent ako ng boarding house, no, parang bed space ba, no. So boarding house namin noon, malapit lang sa review center. Talagang yun yung tinarget ko, malapit lang sa review center. Kumbaga lang ako 1 minute away lang ako, lalakarin lang mula dun sa boarding house papuntang review center kasi mas makakasave ka ng time sa pagko-commute kasi malaking bagay yan na hindi ka na magko-commute papasok kasi instead na magko-commute ka lang instead na magko-commute ka pa may time ka pa para mag-aral, no? So yun yung mindset ko noon kaya kahit medyo kapos nagano kami noon talagang pinilit ko mag-boarding house kasi taga Makati pa ako review center ko Manila. So nung nagre-review ako hindi na rin ako umuwi sa Makati noon at least para focus ako sa pagre-review kasi ang iniisip ko noon pag umuwi ako baka kung ano pang gawin ko baka mag-basketball ako or pumunta ako sa mga barkada ko, di ba? Hindi natin alam So kaya mas pinili ko na lang na magtiis muna na hindi umuwi. At least yun na focus tayo kasi malinaw na dapat kailangan hindi tayo matalino Ano lang tayo madiskarte So kaya dapat pumasa makuha mo ng one take lang. So that's tip number one. Know your study routine. Then tip number two, document properly all the solved problems. So ano ba itong mga solved problems na to? So ito yung mga mathematics and engineering problems na sinolve mo. Kumbaga, ano lang naman to, i-document mo lang ng maayos. Kumbaga, para meron kang reference. Kasi this is the major mistake na nagawa ko noon. Kasi pag nagsosolve ako ng problems noon, meron lang akong ano, naka-ring bind na short band paper, tapos blanco 'yon, naka-ring bind siya. Tapos doon lang ako magsusulat, no? So solving paper tawag ko doon. So ayun, pag nag-aaral ako, doon lang ako, solve lang ako ng solve, ganyan. So at the end of the day, rumble na yung ano, yung information doon sa solving paper ko. So ginawa ko siya for almost 2 months, tapos na-realize ko na, hala, parang wala pa ako natututunan. So dumating ako sa point na gano'n, na parang na-pressure ako, na 1 month before exam, na parang wala pa ako natututunan. Tapos, ayun na. So buti na lang, God gave me wisdom to document all the math and engineering problems na sinolve ko before. So ayun, ginawa ko siya, binalikan ko lahat ng mga sinolve ko dati, ng problems, tapos inulit ko yung mga yung pagsosolve, and then this time dinocument ko na. So ang ginawa ko noon, short band paper, tinupi ko sa gitna para maging booklet siya. Tapos 10 pirasong band paper yon, or 10 or 15. Tapos in-stapler ko, kaya nagmukhang booklet. Tapos yun, doon ko sinusulat yung mga solved problems ko. So nandoon yung mga solution, nandoon yung formula, andun yung final answer. Bakit ganun siya ka-importante? No, importante siya kasi sabi sa amin ng prof namin, 2 to 3 days before the exam, kailangan nagpapahinga ka na. Kasi there is such thing, or meron tinatawag na mental fatigue. No, may mental fatigue tayong tinatawag. Kasi, yun, solve ka ng solve. Tapos, pagdating mo sa board exam, parang medyo may mental block ka. Kasi parang ano yun eh, parang sa basketball, pag yung, halimbawa, may laban kayo or ano, malapit na yung official game ninyo. So yung mga varsity player, hindi na yan nagte-take ng intense training. Ano na lang yan, mga light na lang yan. Kumbaga, tapos review na lang ng ano, ng mga ng plays nila. No? Kasi yun nga, pagdating ng official game, hindi nila gusto na ano sila, na abutin sila ng pagod or physical fatigue. So ganun din sa pag-aaral. Kailangan 2 to 3 days before exam, relax ka na lang, basa-basa ka na lang para maiwasan yung mental fatigue. Kasi pag nagsosolve ka na nagsosolve bago yung exam, tapos ang tendency niyan, mafe-feel mo na parang hindi ka pa ready, lalo na kapag hindi mo napapalabas yung mga tamang sagot. So mapuprostrate ka, madidisappoint ka, and then mapapressure ka. Tapos, pwede ka pang mag-overthink na, baka hindi ako makapasa kasi ito lang, hindi ko masagutan, no? So, possible na dun sa araw ng exam, ma-mental block ka na. So, kaya hindi recommended na 2 to 3 days before exam, nagsosolve ka pa. So, kailangan basa-basa ka na lang. So, dun papasok yung, ano, yung sinasabi ko sa inyo na dinocument nyo ng mga solved problems. Kasi, I'm sure naman na during that period, kondisyon na yung utak nyo noon para mag-take ng board exam. So, not necessary na mag-solve pa kayo na mag-solve. So, para at least, basa-basa na lang. Okay, ito pala yung ginawa dito, itong problem na to, tapos ito yung procedure, kung paano sinolve, and then ito yung final answer. So, at least, madali na lang. Kumbaga sa social media, browse-browse ka na lang. And, effective naman siya sa akin. Ganun yung ginawa ko. Yun yung tip number 2. Document all the solved problems. Then, tip number 3, ayan, simulate a pre-board exam within your group. Ayan. So, ibig sabihin yun, mag-dry run kayo, mag-simulate kayo ng pre-board kasi importante din yan. Nalala ko nun, nag-invite ako ng 5 kong kaklase para mag-participate sa pre-board exam. So, dumayo ako ng boarding house nila kasi iba-iba kami ng boarding house nun eh, pero magkakalapit lang, no? Kasi marami kami magka-classmate nun. Tapos, dumayo ako dun sa ano nila, sa boarding house. Tapos, nag-o, pre, ano tayo? Pre-board tayo. Tapos yun, dun sa, simple lang, pre-board namin. Kumbaga magsasimulate kami ng real exam talaga. Kasi ang format kasi na exam namin nun, alam na namin. So day 1, mathematics, parang ano ata yun, 8 AM to 12 noon. Then 1 PM to 5 PM, ESAS naman. And then day 2, EE, yung electrical engineering subject. So ganun din ginawa namin. Nag-simulate kami, and then kung sino highest, may reward. Ayan. So, syempre, hindi ako ang yes, no? So, kasi nga, ano na tayo, hindi man tayo ganun katalinuhan. Nag-simulate kami ng ganon, tapos, effective naman siya. I think parang ano yan na namin ginawa yun eh. 1 month before exam. Kasi meron din namang pre-board yung, ano, yung may pa-pre-board din yung review center. No, I think 2 weeks before exam ata yun. So, at least, kami, nag-pre-board kami ng kami-kami lang. At least, para yung purpose nun is ma-assess mo or ma-evaluate mo yung sarili mo kung gaano na ba talaga yung, kung gaano ba katindi o gaano ka na ba karami nalalaman, no? Tapos malalaman mo na rin kung, doon mo malalaman kung papasa ka o hindi, no? Sa pre-board. So, ako nag-organize noon and then yung mga pre-board exam na yon na pina-exam ko sa kanila is hindi ko pa nakikita. No? So, actually, nag-participate din ako doon sa exam na yun. Tapos may isa lang kaming kaibigan na, ano, yung girlfriend ng kaibigan namin na parang ano, tawag doon? Proctor ata tawag. So, ayun, siya lang yung lalakad-lakad doon, kunwari, para maiwasan yung pangungopia. So, ayun, I suggest this kind of activity kasi in this activity, sinabi ko nga, you will know and you are able to assess if you're going to pass or fail. So, kaya naman 1 month before kasi, banggit ko nga kanina, para may time ka pa mag-review dun sa mga items na mali yung sagot mo. So, kaya 1 month before. And kasi, yung group studies also one of the effective ways para matuto. So, to summarize, ayun, number 1, na know your study routine. So, the earlier, the better. Para hindi ka magkakram or hindi ka mag-aaligaga pag malapit na yung board exam. And then, number 2, document properly the solved problems. No? Kasama na rito yung mga formula, yung solutions, no? Tapos yung final answer, para magamit mong reference 2 to 3 days before the exam. And then, pre-board exam simulation. Number 3, pre-board exam simulation. So, ginagawa mo to, do this within your circle of friends, no? And evaluate para ma-evaluate mo yung knowledge mo. Yan, kung gaano ka ba karaming nalalaman. So, ayun. And there you go. I hope na marami po kayong natutunan sa video natin ngayong araw. And kung nagustuhan nyo po itong video na to, please like and share it with your friends. And huwag nyo na rin pong kalimutan mag-subscribe and click the bell button para updated po kayo sa mga susunod nating videos. And again, it's your boy Josh and see you on our next vlog.